Ang rated SPG Top Secret mo? Marami po kaming in-explore ng asawa ko nung magjowa pa lang po kami. Gaano siya katangkad? 5'10" siguro po. Ang size ng paa niya, mga 43. Malaki po, opo. Horizontally, vertically? Horizontal, vertical po. Para sa akin, siguro yung top 3 na lang po. Yung first po, magkatabi po kami sa nung pauwi po. Tapos, kinamay niya po ako sa aeroplano. Kaya lang, hindi ka makapagsabi ng AEOO. Sa bus, may nakaupo po sa harap, pero sa likod, wala po. So, doon kami umupo sa likod. Doon naman po, inano naman po siya yung parang, ano ba yan, ihip na trabaho. Yung top 1 po, actually, nung una, grabe yung kabak ko, yung nagpapalpitate ako. Hindi pa ako nakapunta sa ganung lugar. Alam niyo po ba yung naglalakad sila lahat nakahubad, beach na ganun. Hindi magkakakilala yung mga tao, pero biglang lumuhod yung isang lalaki. Tapos yung isa nakatayo. Tapos yun na po. Hinipan po. Nung time na yun, habang nanonood kami, hindi lang naman kami nanonood, may iba din. Hinahawakan niya po ako sa dibdib, ganun. Grabe yung sumasakit yung ulo ko. Sumakit yung ulo mo, pero natuwa ka sa ulo niya, ganon. Siyempre po, galit na galit yung ulo niya. So, amazing siya na experience. Kami din ng asawa ko. Mag-jowa pa lang kami nun. Ba't di mo ayain yung asawa mo ngayon na mag-explore pa kayo lalo? Parang wala na siyang gana eh. Mga 60 na po siya. May po kasi siya, nagkasakitin po kasi siya sa puso. Kaya siguro, ayoko din na siya baka bigla naman atakihin. Tapos kasalanan ko pa. Pagbata, malakas, at parang si Dora pa. Dora the Explorer. Pero kapag tumatanda na, relax na lang. Medyo humihina na. Yun yung nabanggit ng ating SPG Secret Fall Caller para sa Top Secret last week. Totoo ba yun, kabisyo, na kapag tumungtong na ang lalaki sa 60 years old, humihina na, hindi na nakakasaludo? Sige nga, patunayan mo na kayang-kaya pang sumaludo niyan. Galingan mo mamaya. Charot to darot. So kapag bata pa, explorer talaga yung datingan. Pero kapag tumatanda na, medyo napapagod na, mas gusto na lang talaga magpahinga. Tapos mas gusto na lang talaga yung friendship pagdating sa relasyon. Yun lang yung mga naririnig kong kwento kasi wala pa naman ako sa ganyang klaseng era. Syempre nandun pa ako kay Dora, no? Charot with harot. Pero alam mo, kabisyo, mahirap din talaga kapag yung asawa merong sakit. Actually, meron akong napanood na video before. Hindi ko sure kung totoo yun o hindi. Pero may ginagawa sila. Tapos dun sa ginagawa nilang kababalaghan na iyon, bigla na lang inatake yung asawa niyang lalaki. Dahil yung lalaking asawa niya, medyo may katandaan na at may sakit pala sa puso. So, imbes na mapunta talaga siya sa exciting part, ayun, napunta sa langit. Literal na napunta sa langit kasi sumalangit na ang kanyang kaluluwa. Biyahing langit talaga. Torn ka between enjoying and surviving. Pero ang mahalaga dyan, malaman mo kung magkano yung insurance niya. Para kapag, alam mo na,
Alam na dis sa'yo lahat. Charot! With the rot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang nakakakilite, nakakagigil at nakakapanabik na SPG. As in, super. Pagganer, secret, fun. Hindi ko sinasadyang makita ang ano ni ate. Oy, ano ang nakita ng ating SPG secret file sender sa kanyang ate? Ano ba kasi tong ano na to? Ano kayo ng anuhan dyan eh? Linawin nyo kasi kung ano tong ano na to. Tsaka, ano ba yung ano ni ate? Ha? Inaano ka ba dyan? Well, abangan natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. 50 years na tayo, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG, as in super. Pagganon, secret, fun. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.